sa bangyot ang hinungdan gano di bumigyan. Tayo liyan aming lanay, aming tuwala diri sa balay, walay makalalay. Tayo liyan aming lanay, aming tuwala diri sa balay, walay makalalay. Walay makalalay.
Okay. At kasi kung palayan na ito ang kalipero, ato na ay ipasabot iyo. Ano naging income kanya na gabi. Nga namin sila, karoyang lang naman pasalamatan ang itanan. Nga nagigduyong hininga kalipay. Na pinagunan doon, nanayaw, yan ang gabi. Ano niya nakita nga gabi, umabot gihapon in 139,050 pesos. Damo nga salamat ang nagpartisipan nga sa mayaw. Okay, padaya kita. Pabalas!